Rato kong Davao, oy. Bahala ang kong December, ani, oy. Ako ding baklayo. Ha? Baklayo ni mo? Sus. Ano ko? Sa orasa ron, basig abdang ang isa katuig, maabot kag Davao. Baklayo na ni mo. Na. Sa dalan pang matay ka tong bench. Na. Bahala ka, oy. Bahalag maunsa ka sa dalan diya. Kung mo tabang ni mo, bahala ka. Gani nga motor, oh. Malapit, oh. Patay, asa ang motor rin? Animal yun isa ang bench. Itawat na po na akong motor. Tong bench!